May mga nilalang na hindi nakikita ng mata, ngunit may kapangyarihang baguhin ang kapalaran ng tao. Kung naghahanap ka ng swerte, magandang enerhiya at hiwaga, makinig kang mabuti. Dahil ang kwentong ito ay tungkol sa isang duwendeng nagbibigay ng biyaya sa taong may malinis na puso. Ang duwendeng tagapaghatid ng swerte. Sa isang tahimik at liblib na baryo na napapaligiran ng palayan at matatandang puno ng balete, matatagpuan ang Barangay Liwanag. Isa itong lugar na simple ang pamumuhay, ngunit sagana sa paniniwala sa mga nilalang na hindi nakikita, lalo na sa mga duwende. Dito nakatira si Lino, isang binatang magsasaka. Masipag siya, tahimik at may respeto sa lupa. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsusumikap, tila mailap sa kanya ang swerte. Taon-taon, kapos ang ani. Kapag may ipon, bigla namang nauubos. Madalas siyang mapatanong sa sarili, may darating pa kaya ang ginhawa sa buhay ko? Isang gabi ng kabilugan ng buwan, habang naglalakad pa uwi si Lino, napansin niya ang isang munting liwanag sa tabi ng lumang punso sa ilalim ng balete. Hindi ito normal. Tila kumikislap at gumagalaw na parang may buhay. Nilapitan niya ito ng may pag-iingat. Biglang may munting tinig na nagsalita. Salamat at hindi mo sinira ang aming tahanan. Mula sa liwanag ay lumitaw ang isang duwende. Maliit ang pangangatawan, may puting balbas, suot ang pulang salakot at berdeng kasuotan. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na tila may dalang hiwaga. Ako si Duwendeng Amihan. Wika nito. Tagapagbantay ako ng lupa at swerte. Nanginig si Lino at agad na yumuko. Kung may nagawa man po akong hindi tama, patawad po. Ngumiti ang duwende. Matagal na kitang minamasdan. Ikaw lamang ang taong hindi kailanman nagnakaw ng lupa, hindi nagputol ng puno ng walang paalam, at laging nagpapasalamat bago magbungkal. Dahan-dahang iniabot ng duwende ang isang maliit na supot. Sa loob nito ay may butil ng gintong palay. Hindi ito karaniwang binhi. Kapag itinanim mo ito ng may pasasalamat at hindi kasakiman, dadaloy ang swerte sa iyong buhay. Ngunit may babala ang duwende. Kapag ginamit mo ito sa kasakiman, mawawala ang biyaya. Kinabukasan, itinanim ni Lino ang binhi. Hindi siya nagmadali. Tahimik siyang nagpasalamat sa lupa, sa hangin at sa langit. Lumipas ang mga linggo, at ang dating tigang na bukid ay naging pinakamasaganang taniman sa buong baryo. Ngunit higit pa sa ani ang dumami. Nagkaroon siya ng sapat na kita, nakabayad ng utang, nakapagbahagi sa kapitbahay. At sa unang pagkakataon, nakaranas siya ng katahimikan at ginhawa sa puso. Isang gabi, muling nagpakita si Duwendeng Amihan. Lino, wika nito. Ang tunay na swerte ay hindi ginto o salapi. Ito ay ang pusong marunong magpasalamat at magbahagi. Mula noon, naging tagapangalaga si Lino ng kalikasan at ng baryo. At sinasabi ng matatanda hanggang ngayon. Kapag may taong may dalang mabuting hangarin, ang duwendeng pampaswerte ay patuloy na nagbabantay.